Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo, Radyo Pilipino, Radyo Pilipino, sumasahim papawid sa DWPR 1296, Dagupan, DZTC 828, Tarlac, DZLT 1188, Lucena, DZYN 1539, Mindoro, DWRL 1080, Legazpi, DWRN 657, Naga, DYRB 540, Cebu, DYRL 1035, Bacolod, DYRN 1134, Dumaguete, DXCO 1044, Cagayan de Oro, DXGS 765, General Santos, DXOC 1494, Ozamis, DXOW 981, Davao, at Radio Filipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino, napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radio Filipino, Radio Filipino. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Pulsong Pinoy! Kabahagi ng bawat Pilipino. Pulsong Pinoy, ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy, kasama ang kabahagi mo, Ben Paipon. Pulsong Pinoy. Pinas, magandang hapon. Philippines, good afternoon. Hi, Miss Universe, magandang hapon. Pulsong Pinoy, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ben Paipon, inviting you now to join us in our 1-hour program of Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Filipino. Ngayong araw na ito, mga kabahagi, mukhang nadagdagan na naman po ang problema po natin. COVID-19 new variant, lubhang mapanganib ayon sa Department of Health. At hindi na ho ito, meron na naman tayong bagong variant ho ng COVID virus. Pinangagabahan ngayon ng Department of Health ang bagong variant ng COVID-19 na D614Z novel coronavirus mutation.
na mas lubhang mapanganib at kabilang ang Pilipinas dito. Ayon kay DOH Technical Advisory Group Dr. Edsel Salvana, ang naturang virus ay 3 hanggang 9 na beses na mas nakakahawa kaysa sa ibang virus noong taong 2020. Mga kabahagi at kabayanan po ninyo sapagkat itong isyong ito ay pag-uusapan ho natin with Dr. Anthony Liachon. Siya po ang magiging resource person po natin tungkol sa issue ito sapagkat siya po ang chairman Pulsong kontra COVID and Doctor of Medicine. So, abangan ho ninyo. Samantala ho, I would like to invite you to like and share our page, Radyo Pilipino, Pulsong Pinoy, para makapanood naman po yung iba. Okay? Ngayon po yung mga nakikinig po sa radyo ng RTN at ng Radyo Pilipino, pwede po kayo mag-like and share din po. Pwede ninyo po mapanood dito po sa ating Pulsong Pinoy, Radyo Pilipino, FB and YouTube. Okay? So, pwede ho kayong manood dito. Pwede ho kayong mag-like and share. Pwede ho kayong mag-comment. Lalo-lalo na sa Pulsong Pinoy ito. This is your opportunity. Send me your opinion. Send me your comments sa pag-usapan ho natin dito sa ating programang Pulsong Pinoy. Ang alawa po sa mga issues nating tatalakayin today, mga kabahagi po natin, nag-umpisa na ho, pinangunahan na ngayon. Ngayong araw na ito ng Department of Social Welfare and Development ang pagbibigay ng ayuda sa mga naapektuhan ng Enhanced Community Quarantine sa NCR Plus. Ay kay DSWD Director at Spokesperson Irene Dumlao, sinimulan ngayong araw ang distribusyon ng 1,000 pesos sa Maynila, Parañaque at Caloocan. Whatever happens to this, mga kaibigan, pag-uusapan din natin yan. We will have our resource person sa pamagitan po ni Director Irene Dumlao. Siya po ang spokesperson ng Department of Social Welfare and Development. Okay? Yung dalawang issues na yan, mga kaibigan, ay napakalaga na pag-usapan natin. But at the same time, there are other issues here na pwede nating pulsuhan. Pare-pareho. Katulad po nito, mga kabahagi po natin. Medyo mabigat-bigat din ito sapagkat we always, puro lockdown na lang tayo ng lockdown. Pero mukhang nagkukulang tayo testing, tracing, treatment, and so on and so forth. Tingnan natin itong testing, mga kaibigan. Mukhang naiba ang galaw ng ating pamahalaan sa pag-testing. Tingnan natin itong sinasabi po ng Healthcare Professionals Alliance Against COVID-19, HPACC, o HPAAC. Okay? Ito ho ang sinasabi ng HPAAC. Indiscriminate testing without proper counseling on the implications of results can lead to complacency, pagwawalang bahala, and false sense of security if test results are negative. Halimbawa, nagpa-testing ka, negative ka, di baliwala na ho. Malakas ang immunity system ko, bahala kayo sa buhay ninyo. Complacency or sense of false security ho. On the other hand, kung false positive results can lead to panic. Halimbawa, nag-positive po kayo pero hindi naman totoong positive at nangyayari po yan ho ay pwede magdulot ng tinatawag na panic or trauma sa nagpa-test. Stigma and unnecessary isolation. So, ang ibig sabihin yan, wag muna kayo magpa-testing. Yan ang sinasabi ng HPAAC. Kasi
may idudulot na hindi maganda, whether positive or negative. Okay? So, no mass testing. Only, eto na ho yung pag-uusapan ho natin, risk-based and very targeted ang testing. Yan naman po ang sinasabi ng testing czar na si Ginoong Vince Dizon. You need a doctor's recommendation if you want to be tested. Yan ang sinasabi ni Mr. Dizon. So para bagang with the AAC and Mr. Dizon, parang inilalayo sa atin ang testing. Samantalang ito po ang hinihingi po ng taong bayan simula pa po 1 year ago today. Mag-testing tayo, mag-tracing tayo, mag-treatment po tayo. Pero ngayon, parang inilalayo tayo sa testing sa ngayon. Kasi sabi ni Mr. Dizon, you need a doctor's recommendation if you want to be tested. May kinakailangan pang magpa-doktor ako bago magpa-testing. Ganun po ba yun? Dr. Edsel Salvana, on the other hand, infectious disease expert. Ito naman po ang kanyang sinasabi. Targeted testing was important because timing would affect the accuracy of the results. Ang problema ho natin dito, mga kaibigan, hindi pa tayo nakabili ng bagong mga test kits sapagkat hindi pa po tapos yung kanilang mga pag-uusap din. Parang bakuna din ho yan, mga kaibigan. So, we do not have the facilities, my friends. Pulsuhan natin ito, mga kabahagi. Pulsuhan natin ito sapagkat no matter what our government do, lalong-lalo sa pag-lockdown, kung wala naman po tayong sapat na testing, wala po tayong tracing, wala tayong treatment, kulang po ang mga quarantine facilities natin, isolation facilities. What do you expect? Lalo na ho ngayon, mga kabahagi po natin, meron pong bagong variant po, bagong variant na nakakatakot sapagkat ang sinasabi po ng DOH dito, mukhang mas mapanganib ito. And from 3 hanggang 11, mga kaibigan, ang transmission rate. Medyo mabigat-bigat na ito, mga kaibigan. Ayon kay DOH Technical Advisory Group, Dr. Edsel Salvana, ang naturang virus ay 3 hanggang 9 na beses na mas nakakahawa kaysa sa ibang virus noong taong 2020. Which means po, mga kaibigan, 9 times more transmissible than the original. Naku, itong ang transmission rate po natin ngayon, mga kaibigan, ay katakot-takot. Ang bilang ng new COVID cases, 9,000 to 10,000 to 11,000 every day, times 9 po ninyo yan, delikado na ho tayo, mga kapitbahay. Lalo-lalo na pagka wala pang testing, walang tracing, mga kaibigan, walang treatment, walang ayuda. Meron naman po 1,000. Ibibigyan na ba talagang buong 1,000 ho yan? Hindi na po in kind? Sana naman mga kapitbahay, sana ibigay na po in cash. Okay? Pero wag ko kayo mag-alala. Sa bawat pamilya po yata, aabot po ng 4,000 piso. Hindi ko lang alam kung makakatanggap po ang bawat pamilya ayon sa bilang nila nang naaayon sa itinatagda ng ating pamahalaan. And sana naman po, kahit pa paano, mas nakararami sa ating mga kapwa Pilipino ang makakatanggap ngayon ng ayuda kaysa mga nakaraang mga pagbibigayan ng ayuda. Nung past Bayanihan 1 and Bayanihan 2, mga kabahagi, talaga naman po napakarami po sa atin ang hindi po nakatanggap. Kaya nga meron pang pinamibigay ngayon 22.9 billion pesos. Yan po ay hindi ipinamahagi ng Bayanihan 2. Kanya tanggapin ninyo mga kapitbahay. Ayan po para sa inyo. Ang problema po natin ngayon,
Ito ho, mahigit sa 8,000 po mga manggagawa ang natanggalan po ng trabaho, nawalan na po ng trabaho. Ano ngayon ito kaya? We tried to get in touch with Secretary Bello for this purpose ho, mga kaibigan, kanya nga lamang hindi po kami nagkatagpo sa telepono. But hopefully, the next succeeding programs, makakausap na po natin si Secretary Bello. Alright, standby po kayo ngayon mga kabahagi sapagkat in just a short while, makakausap na po natin si Dr. Anthony Liachon at pag-uusapan po namin dito ang may kaugnayan sa bagong variant na mas mataas po ang transmission rate kaysa dati by 9 times o mga kaibigan. Samantala, eto muna ilang mga paalala. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radio Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Business Tips. Business Tips. Ang 4 na rason kung bakit ang isang nagnenegosyo ay kinakailangang magplano. Una, pinapakita ng isang plano ang kikitain ng iyong negosyo sa hinaharap. Pangalawa, pinapakita ng isang plano kung anong parte ng iyong negosyo ang pwedeng pagbutihin. Ikatlo, pinapakita ng isang plano sa mga pag-uutangan, bangko, NGOs, organisasyong pampinansyal at mga individual kung gaano kaganda ang kita ng isang negosyo sa hinaharap. At ika-4, pinapakita ng isang plano kung magkano ang kikitain at gagastusin ng iyong maliit na negosyo. Business Tips. Pulsong Politika. Ano? Bakit? Kailan? Tungkol saan? Anong issue na naman yan? Pulsuhan na yan. Pulsong Politika. Pulsong Politika. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Okay, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy Radio Pilipino. Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Ako po si Ben Paipon and good afternoon to our birthday celebrant yesterday. Sumasakit na raw po ang kanyang bato ko, mga kapitbahay. Gandang hapon po, Mr. Melito Rodelio Militante. Watching with you, watching now. Sabi ni Mel Rodelio Militante. Angel Panuda from Davao City is also watching the program right now. Mga kaibigan, pag-uusapan po natin ngayon with 16 minutes after 3 o'clock in the afternoon. Okay? Pag-uusapan po natin itong bagong variant to, which is 3 to 9 times mas matindi ang nakakahawa kaysa yung ibang virus noong taong 2022. Kasama po natin sa pagpapaliwanag ang chairman ng Pulsong kontra COVID and Doctor of Medicine si Dr. Anthony Liachon. Alright? At tabayanan po rin nyo, mamaya-maya ng konti, magkakausap na po natin siya. Samantala mga kabahagi po namin, binanggit ko na kanina yung testing ho natin. Pulsuhan ho natin ito. Gusto pa ba talaga mag-testing ang ating pamahalaan? O kang kapuso tayo sa testing kits. Testing kits. Pagkatapos, tracing. Wala na hong kibuyat ang DILG dito. Anyway mga kaibigan, ready na po ang ating resource person, chairman ng Pulsong kontra COVID and Doctor of Medicine, Dr. Anthony Liachon. Doc, magandang hapon po and welcome to the program. Ako po si Ben Paipon. Good afternoon, Dr. Liachon. Magandang hapon sa inyong lahat. Maraming salamat sa pag-imbita sa inyong programa. Alright. Doc, tulungan po ninyo kami magpaliwanag dito. The report says there is a new variant. Ito po galing sa DOH. There is a new variant that is more harmful than the past variants. 3 to 9 times more transmissible, nakakahawa,
sa dating virus. What is this, Doc? Sa pagkakaalam po ninyo. Well, paintindi muna natin sa mga kababayan, no? Ang strain natin na dominant yung Chinese Wuhan strain, which is about siguro more than 90 or 95%. So, ang kumakalat pa rin sa atin yung ating tinatag na Chinese Wuhan. Hindi katulad sa ibang countries, pag sinabing dominant na yung bagong variant, ay mag-iiba na ang pananaw natin. Okay, so gusto ko linawin yun. Ngayon, ang virus mautak yan. So nagpapalit ng anyo dahil may threat. Kunyari meron siyang bakuna, may nga nagbabago. So ilang beses nagkaroon sila ng mutation or variants. Itong D614G, lumabas na to nung unang search natin noong July, August. Alright? Kaya nagkaroon tayo ng search noon. So, naka 4 months lockdown tayo, March, April, May, June. Tapos nagbukas tayo. So, pagka nagbukas ka na economy, nagkakaroon ka ng social mobility. So, nagka-search tayo. Tumawag ang mga doktor ng timeout. Ang binigay ng Pangulo, MECQ. Tapos nagkaroon tayo ng downward trajectory. And then nag-plateau yan kahit may 4 na bagyo during November. And then December, we have the holiday season. And then we have the Nazareno, okay pa rin tayo. Chinese New Year, and then we have the Valentine's Day. And then, pumasok kasi sa atin ng B117 from UK sometime January. And then, nag-close tayo ng borders, pero binalik din natin. Nakapasok sa atin B117. Nakapunta yan sa Quezon City at pumunta yan sa Northern Luzon, sa Bontoc Province. At kumalat din sa ibang portions ng bansa. I think sa Davao meron din. Then, so, buong NCR meron na yan kasi itong B117 makalat po ito eh. And then, yung susunod na variant, lumabas kasi ang 117 September. October naman, 1351 galing South Africa. So, February 11, nag-post ako niyan sa akin Twitter at saka Facebook na dapat mag-border control tayo kasi itong variant na to will render the AstraZeneca vaccine ineffective pagka nakapasok sa bansa natin. Pero hindi tayo pinakinggan. So nakapasok ang South African vaccine sa variant sa atin sometime in I think March or late part ng February. Ngayon, unang kumalat siya sa Pasay and then sa Parañaque. And then I think nakapasok na rin sa Occidental Mindoro. And then yung isa, yung mabangis, yung P1 variant galing Brazil na pumapatay ng 4,000 a day na tao doon. Pero nakita ito sa isang tao lang sa Pilipinas. And then yung P3, yan yung Philippine variant. Kung umuulit itong 614G, edi pang ano siya, pang-anim na nating, ganun pa rin siya, pero andyan pa rin siya. Ang ginagawa ng variant ay parang binubooster niya yung transmission natin. Kaya kita mo ngayon, malaganap ang transmissibility. So, kailangan mag-ingat tayo kasi mas bumabangis ng konti ang ating kalaban kasi lalo na hindi tayo bakunado. In other countries, while they have the surge, ang panlaban nila, sinasabayan nila ng bakuna. Kasi pagka may search kasi tayo, we cannot be forever on lockdown kasi ang ekonomiya natin magsasuffer. Kaya kung tinitinan mo, every week, nagde-decide sila, kinakalibrate. Ang ECQ natin ay hanggang April 11 and then i-evaluate to MECQ. So ang ibig sabihin, the variants will be with us nakakaalat na kahit hindi ka gumamit ng genomic surveillance studies ngayon, nakita mo naman yung upward trend right down ng cases, meron na sa ating yun. So, ang kailangan natin gawin, basically, yun dati, kailangan mag-testing tayo na marami
Hindi tayo nagte-testings marami. So, sinasayang natin yung oras ng ECQ natin. We're only testing 20 hanggang 30,000 or even less. Number 2, wala tayong contact tracings. Number 3, kulang isolation and quarantine facilities natin. So, pagka nagluwag ka at gumalaw ang tao, yung variant sasamantalahin ka niyan. So sa akin, hindi naman ako hindi na bago sa atin yung variant. Kasi meron na rin na nakapasok sa atin from other countries. Ang kailangan nating ingatan, mag-double tayo ng protection or mag-stay home. Kasi kahapon yung pumalo yung highest number of deaths, yung pagkamatay sa atin, 382. That is the highest recorded single day number of deaths. Yan ang unang-una. 9,370 kahapon. Ang positivity rate natin ay naglalaro sa 20 to 25, ang normal ay less than 5%. Ang reproduction number natin, which is a measure of transmission, nasa 1.6, dapat less than 1. So, ibig sabihin, all the parameters we have right now, we have an uncontrolled coronavirus transmission. And therefore, ang kailangan natin gawin is mag-adhere lang sa scientific principles natin. Sinanggit ko kanina, testing, tracing, isolation, quarantine, plus minimum standard. At kung hindi pa, kailangan ang mental attitude mo nito, talaga mental ECQ pa talaga dito. So, the variant will be there, but the same protection pa rin ang gagawin natin. Kaya lang, mas doble. Okay. Like for example, pwede ka mag-doble ng mask. Pwede kang, kahit sa bahay, naka-mask ka. So, aside from the usual social distancing, face shield, and mask, mas dapat. Kasi ang lumalabas sa data ngayon, ang pinanggagalingan ng new cases natin ngayon are the young ones and 20 to 40. Nearly half of the cases right now ay galing sa edad 20 hanggang 40. Ang malungkot na pati... That is what I was going to ask Doc. Doc? Doc Leon, sir? Doc, I was going to ask you that specifically. Ang pinagmumulan talaga ng virus na yun, yung transmission, is from the age 20 hanggang 49. Ito po yung workforce po natin eh. Ang ibig sabihin po ba, ang pinagmumulan po ng transmission ho ngayon as a workforce? Galing po sa workforce na dinadala nila sa bahay. Kaya naawa yung kanilang parents and then their grandparents. And therefore, kung itong mga data na to na nag-i-interpret mga netizens na, dapat na iisip ng Department of Health na IATF, anong strategy for this? Ang strategy for this one is that, number one, kung because of the economic depression, wala tayong choice kundi papasukin ng ating healthcare workers, then we need to protect them aside from the usual minimum standard, but also with vaccination eventually. Kasi if you want them na protected at pumasok sila, ang problema natin, we have this queue listing dahil yung ating bakuna are limited. So that's the problem. Unlike in other countries, let's say they have sufficient and overflowing vaccines, they can actually... dito sa atin, wala ko tayong bakuna. They can include, no? So, kailangan ito yung essential workers. Number 2, that will also put everyone on their toes na mag-ingat, lalo na yung essential workers. At pagdating ng bahay, they should make some effort na mag-hygienic measures na grabe so that their parents will not be... Nabanggit ko ninyo kanina, Doc. Doc? Dr. Liatsun, sir, nabanggit ko ninyo kanina, itong virus mautak, sabi po ninyo. At kapag nagkataon, it will render AstraZeneca, the vaccine, useless. Pagka pinasok po itong South African variant. Nawala na ho tayong AstraZeneca. I do not know if this is a coincidence, Doc, o sinadyang alisin na po yung AstraZeneca because nandito na sa atin yung South African variant.
What is That's the truth correct. here? Naintindihan ko, pero hindi siya ang dominant variant eh. In fact, ang nabakuna sa akin is So hindi pa siya ang dominant. Okay. Everybody should be vaccinated with either Sinovac or Astra. Considering ang dominant vaccine natin, ang dominant nating strain is the Chinese strain pa rin. Now, if you get the next booster dose, then you can actually improve on the variants. But we need to understand that the limited supply natin, we're stuck with Sinovac or the Astra. So, since ang target natin is the original Wuhan strain, it's fine na magpabakuna kayo kasi yun pa rin ang dominant sa market eh. Yung mga variants na binanggit ko kanina, they're present here in our country, but not as dominating as the Chinese Wuhan strain. So yun ang gusto kong But how serious, Doc? Let me just ask this one. How serious is this new variant now sa health ng ating mga kababayan? The dominant is still Wuhan virus, ano po? Pero pinasok ko tayo na mas nakakahawa. How serious is this? Is it critical? Yeah, it's critical. Kasi critical for us to be back on ECQ after a year. That's number one. Critical for us to reach 15,000, which is the highest. Critical to reach 382 deaths. And critical right now that the hospital are full, plus you have patients dying at home and in the tents. Critical right now na we are right now swamped with a lot of expenses and we need to move on ng mabilis. And critical as now because ang may sakit din, hindi lang COVID but other diseases because for 1 year we have not yet address yung mga stroke, heart attack, cancer natin na matagal daling walang check-up. So, napupuno din sila noon. So, kaya critical itong situation natin with the variant kasi lumaki yung problema natin in addressing the Chinese Wuhan and then we have many variants eh. And the numbers are not good eh. Kaya kailangan ngayon, tulong-tulong tayo. Ang unang-unang gagawin is social mobility mabawasan. We have to slow down the virus eh. And that's why we are on ECQ eh. So everybody should make an effort to sacrifice not to move around. Number 2, we need to wear mask, face shield. And then number 3, our LGU heads should ensure na may adequate testing in their area. Contact tracing and isolation and quarantine. Kumbaga, pagalingan ng bawat LGU right now. Kasi kung hindi, wala. We have not seen the silver lining pa at this point in time kahit magtatapos ang ECQ on April 11. Doc, one final question, no? For my part. Ang sinabi natin kanina, 20 to 49 years old, ito po ang pinagmumulan ng talagang medyo mabigat na transmission. Ano po? And this is the workforce. Would you recommend that we stop muna ang pagpasok ng mga manggagawa sa ating mga paggawaan? Very good question. It's something na kanina ang headline ng Philippine Star the Secretary General that we cannot be on lockdown for a long time. Ako, personal opinion ko, this is a critical moment in our lives na we cannot sacrifice the lives of our people. Pwede kong isang tabi muna na hindi papasukin and with pay and let the government muna absorb the expenses for the essential workers. Yes. Kasi oras na pinapasok ng essential workers natin, that will increase also the cases natin kung hindi tayo ready. So the exit strategy from ECQ is either kung mataas pa rin yung reproduction number natin, we have to maintain on ECQ. Kung gumaganda numbers natin, then we need to gradually scale down to MECQ. And alam naman natin kung MECQ, 50% of the workforce papasok. Yun ang ibig sabihin ng MECQ. Kung naka-ECQ, walang papasok. Anyway. MECQ, may papasok tayo. And ang problema natin, sana pwedeng pumasok kung nabakunahan sana mga essential workers. Unfortunately, hindi sila kasama sa priority listing muna ngayon eh.
But we need to revise it para sa ganun. So, the long and short answer to your question is that if I had the money, if I had the resources, and I were the president of the country, hindi ko sila muna papasukin kasi ang dami namamatay eh. Kailangan ma-insure ko muna ang buhay sila, and then maghahanap ang economic managers natin at ang DBM, realign muna yung funds natin na hindi gagamitin, let's say for the build, and put money muna on the pandemia and set aside muna natin na other projects. And anyway, the President has the power based on the Senate and Congress to exercise his power, particularly sa realignment ng funds natin eh. Kasi hindi tayo pwede mag-isip dito na we want to open the economy while the people are actually right now at risk of developing COVID and the hospitals are full. Malinaw sa pag-iisip ko, kalusugan muna bago kayamanan eh. Correct. Doc, thank you very much. Maraming salamat. Napakaliwanag po ang rekomendasyon po ninyo at pananaw. Thank you very much. Sana po makatulong sa ating pamahalaan na magsagawa ng desisyon that is good for the entire country. Doc, Liatson, magandang hapon po at maraming salamat. Thank you po. Alright, mga kaibigan, Dr. Anthony Liatson, namnamin po natin ang sinabi po ni Dr. Liatson, mga kaibigan. Critical po ang sitwasyon. Itong pagpasok po ng panibagong variant ho, 3 to 9 times mas nakakahaba po eh. So it's very critical ho. We do not have testing. We do not have parang ginagawa nga ho ng ating pamahalaan ho dito eh. Yung bang hindi po ina-encourage sa mag-testing ho tayo ho. Hindi ina-encourage kanya. Lalo magpapabigat sa sitwasyon ho natin. Affected workforce, 20 to 49 years of age ho, mga kaibigan, ang pinagmumulan ng bagong mas maraming virus ho ngayon. Ito na po yung workforce ho natin. Paano ngayon ho yan, mga kaibigan? So, sana ho, pag-aralang mabuti ng ating pamahalaan. It should be fast. Mga kaibigan, it should be fast. Otherwise, mahahabol ho tayo ng virus. Alam po ninyo yung virus ho, sabi, mautak daw ho. Parang mga politiko daw ho ito eh. Nagbabagong anyo. Nag-uunyang ho. Alright. Mga kaibigan, sandali lang ho. Magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang paalaala mula sa ating himpilang Radyo Pilipino. Pulsong Politika, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Kalusugan. Importante yan. Pulsuhan natin to. Pulsong kalusugan. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi. Pulsong Pinoy, Radyo Pilipino. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Ben Paipon. And right now po, dako tayo sa Radyo Dagupan para sa isang report na magmumula sa ating kasama, si Glenn Ordinario. Glenn, magandang hapon. Please come in.
sa isang report na nagbumula sa ating kasama. Si Glenn, maganda. Yes, magandang hapon, Tata Ben. Bantay sarado ngayon ang mga borders sa Luzon, Pangasinan dahil sa napaulat na dinadala sa mga hospital ng probinsya ang mga pasyente mula sa Manila at iba pang lugar. Ayon kay Pangasinan Governor Amado Pong Espino III, patuloy ang koordinasyon nila sa mga LGUs at national government agencies, lalo na sa mga PNP upang maging mapagbantay. Samantala, kinumpirma naman ni Provincial Health Officer Dr. Ana Marie Guzman na sumulat sa hospital sa probinsya ng Pangasinan ng Kagawaran ng Kalusugan upang hilingin ang sa National Capital Region o NCR Plus dahil may kakulangan na ang mga health workers doon. Pero sa ngayon ay hindi pa nagpapadala ng mga health workers ang 14 na hospital mula sa probinsya dahil pinaghahandaan pa rin ang paglubo ng kaso ng probinsya at nangangailangan din tayo ng mga manpower. Napag-alaman din na kinakausap pa umano ng main hospital ng Manila ang mga sangay nila sa lalawigan kung pwedeng mailipat sa kanila ang iba pa nilang mga pasyente dahil punuan na sila doon. Mula dito sa DWP Radio Pilipino Dagupan City, Pangasinan, para sa programang Pulsong Pinoy, ako si Glenn Ordinario, saan man panig ng mundo, kabahagi mo, Radio Pilipino. Maraming salamat, Glenn Ordinario ng Radyo Dagupan. Mula dito sa Radyo Pilipino Manila, magandang hapon po sa lahat ng mga taga-Pangasinan. Mukhang apektado na rin po ang Pangasinan ho, mga kapitbahay. Maraming mga pasyente na nagbubula sa Manila ang patungo sa mga lalawigan. Our hospitals in the National Capital Region are becoming overwhelmed, mga kaibigan. Nalanawagan na ho ang NCR ng karagdagang mga health workers, frontliners po. Pero mukhang wala pang dumarating. So, sige po, konting pasensya ho. Ito ang magagawa ng ating pamahalaan. Magandang hapon muna kina Marites Senova. Good afternoon, Kuya Ben. Josephine Roquero. Good afternoon po, Sir Ben. Watching now. Sorry, I'm late, sabi ni Josephine Roquero. Bakit ipagpipilitan pa ng gobyerno ang kahit anumang bakuna? Gaya ng Sinovac, kung kahit mabakunahan ang isang tao, ay maaari din naman palang mahawaan ng COVID. Kinakailangan din naman palang magsuot ng face mask, face shield, ang isang taong nabakunahan, nabakunahan na. Bakit di sila maghanap ng ibang alternatibong gamot na maaaring makapagpagaling sa COVID? Na bukod sa mababang alaga ay maaaring mas epektibo pa. Sayang ang pondo kung balwalabin ang naman pala ang gagastusan. Nako, Panginoon ko po. That's a comment from one of our listeners, si Melito Rodelio Militante, who celebrated his birthday yesterday. Happy birthday ulit. Mel, mga kaibigan, ready na po ang ating resource person. Pinangunahan na ngayon. Ngayong araw ng Department of Social Welfare and Development ang pagbibigay ayuda sa mga naapektuhan ng Enhanced Community Quarantine sa NCR Plus. Ayon kay DSWD Director at Spokesperson Irene Dumlao, sinimulan ngayong araw ang distribusyon ng 1,000 pesos sa Manila, Parañaque at Caloocan. We have the spokesperson of the Department of Social Welfare and Development right now, kaibigan, Director Irene Dumlao for this issue. Director Dumlao, magandang hapon po. Good afternoon. Welcome to the program. Ako po si Ben Paipon. Magandang hapon po. Magandang hapon, Sir Ben. Magandang hapon din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. There is joy in every face of our people today, Director. Magkakatanggap sila ng at least 1,000 pesos per family. Is this correct? Ready na po ba tayo? Talaga tayo? Nagsimula na? Ay pinangunahan po ng mga lokal na pamahalaan dahil sila po ang mga lead implementers in the distribution of the financial assistance. Tama po yung inyong nabanggit. Kahapon nga po ang local government unit of Manila started with their initial payouts. And this morning, nag-umpisa na rin po ang Parañaque at nitong hapon ang Caloocan naman po. Likewise, we've received reports
from the DILG na meron na rin pong payouts na isinagawa sa Quezon City. And we have full trust over the local government units that they will continue to conduct ito pong mga payouts for the beneficiaries that they have identified, Sir Ben. All right. Ma'am Irene, Director Dumlao, ma'am. Ito po bang 1,000 pesos aabot po ba ng 4,000? Is that correct? Yes, Sir Ben. Ang unit of assistance po dito sa financial assistance ay per individual. So each individual will receive 1,000 pesos po at hindi po dapat hihigit sa 4,000 pesos ang matatanggap ng isang pamilya. So kung may 4 po na individual na miyembro ang isang pamilya, matatanggap po nila ay 4,000, equivalent to 4,000 pesos. Ma'am Irene, meron po bang age limit ito? Okay, ito yung bang mga bata, miyembro din po mga pamilya, say 5 years old, 6 years old, kasama po ba yon sa parte ng pamilya na po pwedeng tumanggap ng 1,000? Opo, Sir Ben, dahil ang naging basihan po sa pagtukoy ng 22.9 milyong individual ay yung pong population statistics po natin mula sa PSA. Oh, and itong mga kabataan is part of the population naman, no? Yes po, Sir Ben. Kung kaya nga po, sabi natin, kung ang isang pamilya ay may 4 na miyembro, kasama na po no, yung mga anak nila, then they will receive po an equivalent of 4,000 pesos. Again, ulitin po natin, the assistance will not exceed more than 4,000 pesos po. At least, ang pinaka-maximum po dyan is 4,000. Yung miyembro ng pamilya could be, yung miyembro ng pamilya could be, yung kapapanganak pa lamang ho, pwede nang ibilang as part of the family. Opo, Sir Ben. Ayan, okay. I think that pakaliwanag ho niyan. Ma'am, how long will the distribution last? Hanggang kailan kayo matatapos po ito? And will there be another ayuda coming from the government? Well, ang mga lokal na pamahalaan ay naatasan po no to distribute the assistance in the most efficient and effective manner. Likewise, sila po ay kinakailangang mag-identify kung ano po ba yung pinakamabilis na pamamaraan ng distribution, whether the aid will be given out in cash or in kind. Batay po dun sa Joint Memorandum Circular na inilabas ng DILG, DSWD at ng DND, the local government units have 15 days upon receipt of the notice of cash allocation to distribute yung pong assistance if this will be given in cash. At kung ito naman po ay ibibigay in kind, meron po silang 30 araw. Ma'am Irene, do you still encourage the giving of in kind ayuda? Is that encouraged? Well, the local government units have the discretion, Sir Ben, to identify which is the most efficient and effective means of distributing po the assistance. So, sila po ang magde-decide diyan at kinakailangan na ito ay ilagay nila sa executive order na i-issue prior to the distribution po of the aid. Mm-hmm. Ma'am, wag lang sila magsasama ng picture ng politiko. Well, Sir Ben, naglabas na rin po ang DILG ng polisiya on that, at dinidiscourage nga po ito. Okay. Ma'am, one last question, Yung po bang beneficiaries nitong ayuda ngayon sa mga particular na barangay, meron po mga bagong lipat po sa kanilang barangay, no? Halimbawa sa Caloocan, bagong lipat po yung pag-asawa, did they belong to that barangay already? Halimbawa,
pwede ba sila ma-consider na resident na po ng barangay kahit kalilipat lamang po? Well, of course, meron po tayong mga existing policies po dyan, no? Yung mga lokal na pamahalaan, meron po diyang mga polisiya para po ma-issuehan ng certificate ng residence ang isang pamilya o isang individual. Ang nais lang po natin i-emphasize is that in the identification of the beneficiaries, ang mga lokal na pamahalaan po ang may full discretion ng pagtukoy provided that these individuals or families belong po to the low-income sector. Kung kaya nga po, Sir Ben, ang DSWD as part of our technical assistance provided the list of sub-beneficiaries to the LGUs para maging reference po nila sa pagtukoy ng mga beneficiaries. But likewise, aside from the sub-beneficiaries, maaari ring tukuyin ng mga lokal na pamahalaan yung mga kabilang sa vulnerable sector like senior citizens living alone or other individuals who belong to the low-income sector who the local government units believe and assess are also most affected by the imposition of the ECQ. So muli, ang mga lokal na pamahalaan po ang may full discretion in identifying kung sino po yung mapapasama sa bibigyan po ng ayuda. Ano ho yung mga magre-reklamo, Ma'am Irene, na hindi po nabigyan? Pwede po ba silang pumunta ho sa tanggapan po ninyo? Yan po, Sir Ben, ang kagandahan po nitong implementation natin ng mga lokal na pamahalaan, the LGUs shall create, based on the JMC, the local government unit shall create a grievance and appeals committee at the local level. So, pag may mga reklamo po o hinaing, maaari po silang lumapit agad doon sa committee na iyon at ang committee naman po ay ini-expect na i-resolve or i-address ito pong mga reklamo na matanggap nila immediately po. Alright. Ma'am Irene, thank you very much. At sana po, makausap po namin kayo muli pag meron pang pagkakataon ho, Ma'am Irene, ha? Next succeeding programs po natin. Yes po, Sir Ben. Kami po ay nagpapasalamat din at binigyan nyo ng pagkakataon upang tayo naman ay makapagpahatid ng tamang impormasyon hinggil po sa mga programang ipinapahatid po ng ating pamahalaan. Muli, maraming salamat at mabuhay po kayo. Thank you very much and stay safe. Ma'am Irene Dumlao, thank you very much po. Magandang hapon. Alright, mga kaibigan, Director Irene Dumlao, our resource person, spokesperson po ng Department of Social Welfare and Development. Tatabin, sabi po dito sa ating Facebook Live, tatabin, pabati po doon daw po ng ating mga kabahagi sa Lucena, Mindoro at Palawan. Nakikinig po ang mga kabahagi natin doon ngayon, sabi ni Glenn. Glenn Latorte, General Glenn Latorte. Magandang hapon po sa lahat ng mga taga Lucena, taga Mindoro at Palawan. Mabuhay po kayo and stay safe, ha? Medyo mabigat po ang laban ho natin dito sa virus na ito sapagkat meron tayong bagong variant ho ngayon that is 3 to 9 times mas nakakahawa daw po sa original na virus po galing po sa Wuhan. Ayun. Wuhan po ang dominant virus pa rin ho dito sa ating bansa. Pero napasok na ho tayo ng 6 na iba pang variants ho. Kanya ito ho ang nagpapagulo sa ating pagtugon sa virus na ito. Alright ho, mga kaibigan, oras ho natin 10 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Armando Buddy Badillo is watching. My friend sa Sampaloc, Manila. Buddy, magandang hapon. Jeffrey Rosal de Guzman. Hello, Sir Ben. Magandang hapon. Ito'y best friend ni Ping. Nagbubulag-bulagan at nagbibigi-bigihan
ang gobyerno sa FAI. Ito yung pabunan kiso, mga kaibigan. Bakit wala pa silang kickback sa FAI? Tinatangkilik natin ang gawang banyaga. Pero ang FAI na gawang Pinoy, binabaliwala at ibang bansa ang tumatangkilik. Nabuburyong na ang taong bayan sa mga diskarte at desisyon ng mga nasa poder ng gobyerno. Komentaryo ho yan, mga kapitbahay, kabahagi ni Mr. Melito Rodelio Militante. Totoo po yan, Sir Ben, sabi ni Jeffrey Rosal de Guzman. Dito lang sa bansa natin dahil sa pandemya walang nagawa ang gobyerno. Unlike sa ibang bansa. Bakit nga po ba sa ibang bansa ho eh? Wala na. Talo na ang virus ho, mga kaibigan. Dito lang tumatapang ang virus. Mukhang kinakalaban po ang mga politiko na nagiging kamukha ng mga onyango. Nagpapalit na nga niya, nagpapalit ho ng politika every during election ho. Mga kaibigan, ganyan ho ang virus ho natin. Nakakainis. Ping Reyes de Guzman, hello po sa lahat. Watching, sabi ni Jeffrey. Alex Aquino, oy padre, traffic na rin ang krime ay sus Mariano Garapon ho. Ano itong ibig sabihin nito, Alex? Traffic na rin ang cremation area. You know what, mga kaibigan, dumadami po ang casualties ho ngayon. Hindi po nare-report yung talakang bahagi for the past 2 days. Nabanggit na po ni Dr. Leachon kanina yan. Question po sa ating guest, Sir Ben. Kailangan ba botante sa isang barangay? Nasagot na ho yan ng ating guest kanina. Bahala ho ang mga LGUs. But nabanggit po kanina, meron naman pong listahan ho. Bayanihan 1, Bayanihan 2, the reference will be there. Ang gagaling po doon. Ang tanong ho natin kanina, kung bagong lipat po yung mag-asawa ho sa barangay, halimbawa barangay 101, bagong lipat o kaya 1 week lang nakalipat, pwede po ba siyang makatanggap ng ayuda mula sa kanilang barangay? Ang sagot po kanina depende po yun sa LGU ho. Ayun, okay, meron silang listahan. I hope they will consider this naman sapagkat tao rin yan kabarangay din yan di ba? Tata Ben, pakitanong naman po kay Dr. Irene Dumlao ang tungkol sa hindi patas na pagtala o paglista ng mga nababahaginan ng unang ayuda ng mga representante ng DSWD kasama ang mga BHW. Bukas po natin itatanong ito. Bel, bukas po natin itatanong ito. Hindi na tayo inabot ng oras. Ping Reyes de Guzman, again po, Madam, paano naman yung mahirap na walang alam sa ayuda? Paano walang alam? Kailangan ito ayuda na ho. Kailangan alam ninyo na nandiyan na, darating na ho. Kinakailangan ho. Pagka hindi pa ninyo nalalaman na meron ng ayuda at hindi kayo alisto, mga kaibigan, mawawalan kayo talaga. Mawawalan kayo kaya kinakailangan alisto ho kayo, ha? Nati Abel Obispo is watching. Nati, nandiyan na yung ayuda. Michael Angelo Motochu. Ano ito? Idol, sabi ni Michael. Magandang hapon po sa inyong lahat, kaibigan. Alright. Other issues po bago tayo magwakas, We still have 1 minute left, Sayang, hindi na natin maipasok ang report ng ating kasama si Bry de la Cruz. Pero, Padre, bukas solo mo ang report. Alright. So, 1 minute lamang ho, mga kaibigan. The President has finally spoken on the WPS sign-on row ho, mga kaibigan. Kaya lang, hindi po maganda ang tugon ng ating Pangulo sapagkat para bagang pinagsama na ho yung vaccine na manggaling sa China at itong ginagawa ng China
dyan sa West Philippine Sea. Ang dalawang bagay po ay magkaiba at walang kapagkakahawig. Alright, Miss Lynn, abati po yung mga kamag-anak ko po. Esther, Elisa, Dong, Cesar, Estela at si John. Mga tagig po sila. Ayan. Good afternoon, sabi ni Lord Bry de la Cruz. Mga kamag-anak na po niya dyan sa Taguig, Metro Manila. Okay? Areglado. I think that's about it for today, mga kaibigan. Sa lahat ng mga nanood at nag-comment, maraming salamat, lalong-lalo sa ating mga technical team, sila Francis Carl, Glenn Loterte, at siyempre ang ating researcher, production manager, parang Bry de la Cruz. Okay? Mga kaibigan, like and share po yung Radyo Pilipino natin, Pulsong Pinoy, para makapanood din po ng ibang mga kababayan natin sa lahat ng programa ng Radyo Pilipino. Okay? At mas madali po kayo makapanood kung gusto nyo manood. Okay? Bueno, Ben Pipon here, saying thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good afternoon, everybody. Pulsong Kalusugan, Radyo Pilipino. Inyong natunghayan ang Pulsong Pinoy. Kasama si Ben Paipon. Hanggang sa muli, mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri